Correct. Ikaw, Ritz, kung sa yung future na magiging pamilya, gagawin mo rin ba yung hamon ng pagiging OFW? Kakayanin mo ba? Siguro kung kasama sila, okay lang. Pero kung isa aalis, halimbawa ako or yung magiging asawa ko, hindi ako papayag. Parang magtiyaga muna tayo dito. Tingnan muna natin yung buhay natin dito bago, parang last resort na lang siguro yun. Tama. Pero eto na, Sir Tofi, hingan namin kayo ng mensahe or advice sa mga anak na hanggang ngayon nahihirapan sa sitwasyon dahil ang kanilang mga magulang ay OFW. Okay. Una sa lahat, kailangan isipin ninyo na may parte kayo sa pamilyang yan. Kung may sinasakripisyo yung magulang nyo, meron din kayo. Ang isasakripisyo nyo doon technically is ma-ensure na yung pinaghirapan ng magulang ninyo ay maipunta sa tamang lugar. Okay? Naiintindihan natin na nakakalungkot, na mahirap sa palagay, sa kalooban, na mawala ka ng magulang. Pero ang kagandahan sa panahon natin ngayon, maraming paraan. So gamitin nyo lahat ng paraan para continuous yung communication nyo sa family. Pagkatapos, lahat ng pinaghirapan ng magulang nyo, suklian nyo ng mabuting bagay. Diba? Bigyan mo ng hustisya yung sinasakripisyo ng tao. Tapos, magkaroon ka rin ng direksyon sa buhay na, o sige, si tatay ngayon ang nagtatrabaho, pero darating ang panahon, pag ako na ang capable, pauuwiin ko na si tatay. O kaya pauuwiin ko na si nanay. That way, kumbaga, maging kasama ka sa solusyon para mabuo uli ang pamilya mo. Kasi katulad nun, umabot si Lara sa pagkakataong gusto niyang maglayas. Alam mo kung natuloy ka nun, halimbawa, let's say naging iba ang buhay mo, naging contributor ka para malalong masira ang family mo rather than maging buo ang family mo. So kung kunyari, apat kayong magkakapatid, nabuo niyo yung idea na lahat tayo mag-aayos, mag-aaral tayo ng mabuti para si tatay, si nanay makakauwi na dahil kaya na natin buhayin yung mga sarili natin. At least, iisa ang goal ninyo, mas mapapabilis yan. Ganun lang ang style dyan. Ganda. Galing niya, no? Maraming salamat, Sir Tofi. Of course, anytime. Maraming salamat. Oo. Kung staff toy lang eh. Kung staff toy lang to, nauwi ko na to si Sir Tofi. Alam mo na, Sir Tofi. Maraming salamat ulit. Thank you so much, Sir Tofi. We'll see you again. Yes, and thank you rin, JC. Thank you so much. Lara and Red. Thank you. Meron kayong i-plug. Yes, may gusto kayong promote? Game? Ako po, February 5 na on Vodka, Beers, and Regrets, directed by Irene Villamor. Kasama ko dito si Bella Padilla, si Matteo Guidicelli, tsaka si Kian, si Priano. Mag-enjoy kayo dito. Heartbreaking ulit para sa inyo lahat. Woo! Exciting heartbreaking! Yes, Lara! And flowers for you, ladies! Thank you, thank you. Oops, ay, sorry. Ako naman, magpapasalamat na lang ako ulit sa lahat ng sumuporta kahit sa mga nagalit kay Alice dela Torre. Sobrang overwhelming po yung suporta na binigay niyo sa The Killer Bride. So maraming salamat po. Ako naman po, Banana Sunday. Siyempre po, every Sunday po yan. Sana po lagi kayo manood. 2:30 p.m. and coming soon na po ang The Missing, directed by Isi Ferrer. Kasama ko po dito sa Joseph Marco and Miles Ocampo. Coming soon na po yan in cinemas nationwide. Ay, horror naman yan. Yes, horror po. The Missing. The Missing. Si Mela, may movie din ganyan, The Missing Tooth. Ay! Ay, hindi. Merong favorite niya yung ano, The Killer Bride. Sayang wala siya ngayon. Grabe. Oo, kung nandito yun, nangingisay-ngisay na naman yun sa excitement. Salamat. Maraming salamat ulit. Thank you. Thank you. Thank you, Sir Tofi. Thank you. Hindi pa tapos ang ating bonding at pagsasaluhan pa natin ang #POTD sa pagbabalik yan ng Magandang Buhay!